Nakakatuwa, oh. May ano na siya, oh, ganito, oh. Wow, ang galing. Ganda ng sitaw. Nanghuli na ang Teligaya. Good morning po. Welcome back to GFL YouTube channel. For today's episode po, kami po ay magbabalag ng Gulay. Stop na siya. Yeah, maglalagay din po kami ng organic dito po sa tanim naming sitaw, yung ampalaya at saka kabatiti. Opo. Kailangan ng organic guys kasi mapuputla, kasing putla ng mga nagtanim. Sa araw siguro yun na. Masyado siyang exposed sa araw eh. Kukuha din po kami ng isda dito sa palaisdaan. Mamaya mga ngapa na lang kami siguro at wala kami dalang kawin. Mga papakabaman. Naulig data makapatayo. Tara guys, let's go! I-cultivate din natin sila. Nakakatuwa, oh. May ano na siya, oh, ganito, oh. Pagapang na siya. Magkano isang ganito? 55. Sabi 120. Dalawa. Yung isa mo nang galawin doon sa bahay. Ang ganda ng ano, oh, sitaw tsaka upo. Wow, ang galing. Nakalimutan ko pabili ng pang-insekto sa inyo kapon. Pang-spray. Pwede naman yung ano. Oo. Ang ganda ng sitaw. Pareha usog. Ah, diba? Bali, ano lang guys, ang gagawin namin yung tali na liping. Para may gapangan sila. Yung ampalaya, parang ano, isa lang ang nabuhay. Bakit? Isa lang, oh. Hirap mo namang buhayin. Nagpadala ka sana kaya noon son. Kunti man na lang yun. O diba guys, ang dami naming gulayan. Meron dito, meron pa sa bahay. Tayo, dito ang ilakot namin. Sabi na ba, nabalito pa. Dito ko nung tanim. Ba't yan ante marami? Apat yata yan, no? Ito, isa lang. Sa akin talaga doon ay nakakatuwa. Lahat nagtubo, walang ano eh. Walang namatay. Baka mali kasi yung pagtayo nyo ng buto. Dapat nakatayo. Nakapailalim. Baka pailalim. Kayo man ang nagtanim, ako yung pagabigay. Patanim ako sa libis ng pagkuhan. Yun. Kapalo. Ang ganda. Pinukunti lang ang kunin. Ay, ito lang nagtubo ko isa. Ano? Isa nga lang. Malaya? Wala ito o kinain. Nagkain dito. Kinain ng kambing. Kinain ng Na, ito pa oh. Kinain ng kuryat. Ay, baka kayo din. Diyan ka ate Magtabi na nasarata namin. Awan maibos mula tayo no. Da kaldeng. Parting ka nga kaldeng, makita ka lang. Kandeng. Yung alaga ni Kuya Ulan. Ano mo, isa lang ang nabuhayan lang. Dalawa. Hindi yan ano, Ay, hindi ba yan? hindi yan ang palaya. Pasang-awa pa itong natira sa ay, isang pan lang. Dito ang palaya. Ilang poste, 4. Mali yung tugkal nyo ng buto. Pabaliktad. Maburay lang na ulaw ay Na, ito pa oh. Nakatalan.
Ayun eh, maganda yung ano yun. Nagkakalay. At si Gigi atag tanim dyan eh. Ayan lang yung kunan mo ng sitaw mo di ha. Ayun na yung tanim mo. Oh, di ba? Oh, may ano na sila gapangan. Malilino ngayon nakasupot yung mataran. Nakalimutan ko. Kala ko pitsay. Ako din kahapon. Dapat ano yata to eh, para hindi madaling masira yung ano. Barot, Pinturama na. alambre. Okay na yan. Hindi man madaling masira. Bagay matibay din tong grating. O yan, may gapangan na kayo. Medyo ano ngayon ang panahon hindi maaraw. Kaya kinakabansan Tiligaya baka abutan ng ulan. Sangit data ng Hindi lang naman ikaw ante ang may bilad, lahat tayo may bilad. Kaya pag nag-ulan, diretso kami doon guys. Diretso hango na naman. Ilan bilad mo ngayon ante? 26. 26. Ikaw Je. Ako lang mag-isa. Buti si Gigi nakapasingil ng pautang to eh. Guys, 5 kaban lang. Sana may nagbayad. Buti ikaw, may ginasingil kami. Wala. Napansin? Oh, ante pasayang ikaw ilan ang bilad mo ngayon? Hindi pa ako nakaladlad. Ay, Mamaya pa daw maglad. Ay, aldawon, madi ka pa nagladlad. Paraangan na lang ako bilad sana. Marami ka pa sigurong bigas kaya hindi ka nagabilad. Meron pa rin. Kami kasi paubos na yung bigas namin eh. Kaya kailangan naming magbilad. Malayo na siya, tita. Itong upo guys, itong ibabaw, bali lagyan na lang namin ng kawayan dito. Kasi mabigat yung bunga ng upo. Hindi pwede yung plating lang. Nilagyan lang namin siya ng plating para may gapangan siya. Dito sa palita? Oo, bago yan o. Ay, pa ganyan pa nga. Natutuwa ako dito, palago niya. Dalawang kaban na lang yung ilagdag ko sana. Dubli ko, mamaya. Yan, may mga natali na. Init. Yan ang aming patala. Maglalagay naman kami ngayon guys ng ng organic. Organic na das, ayun ang pampala nyo. May palaro ka ako sa kuhan. Ba't walang timba dyan? Parang kung may timba. Pure organic. Dito naman tayo sa nagtatabas ng dragon fruit. Nakabunga na rin isa. Pagbalik natin may bunga na. Charot. Harvestin na natin, balik. Masigla na sila. Huwag kayo mamatay ha. Dapat magbunga kayo ng masagana. Yan, kung ang baho ng magbuha. Ba? Nakagapang na agad to di Ay, Oh, kabilis na rin yung kapit niya na yan. Isang iglap. makapit si baby. Ayan guys, syempre mangunguha ulit tayo ng pang-ulam natin. Baka madinag-busog daga. Kasi baba mo. Naubos na nila yung kangkong. Yung dahon ng kangkong. Lapunin mo yung sako. Bilisan nyo mag Wala kaming dalang-dala guys, at saka kawil. Susod ka pa doon. Kinuha na lang namin yung kulambo nito. Kaya kulambo na lang ni Kuya Ulam. Malalim. Wira ulag. Diyan daw naglangoy yung
Yung karasaan. Krabot nila eh. La. Lay kababa ay kataas man yata yung ilalim niya. Yan, nagalabas na yung angat nyo na kaya. Angat niya na. Nagalabas nga. Ang tigas mo. Yan, dito. Yun. Ano kadaming fingerling. Maraming maliliit. Kaya lang yun, parang may natawag. Ayun, malaki oh. Ay, atadan na eh. Kaya sila sa likuran nyo. Kainin na kayo. Nagtatakaw guys, sida. Bagan tayo dito. May jamon siya basa. Yung isa guys, malaki yata. Puro anak na lang yata to guys. Kaya tira. Fingerling. Iba ng anak. Oh, Alex. Naging soccer na. Meron pa isang. Nakita mo lang? Baka may tubig yan. Wow, ang dami nating huli. Guys, ang daming ang daming anak. Nanganak yung Dami niyang tilapia. fingerlings oh. Ay, pakawalan nyo na, baka ma-stress. Dami. Ayun, nagsilahuyan na agad. Pero ang tataba. Ne. O, di ba? Hindi tayo mauubusan guys ng tilapia. Dapat ginadala natin to ng kangkong. Tingin nga, ante. Doon. Ayun, ang huli ng tiligaya. Yung mapagit na tuno ka na pagsuda. May katagalo na. Guys, ang daming igi dito. Oo nga, isang rakod. Hello, puro igi. Walang bisikol. Walang kuhol. Inuridibad natin. Mutaw mo na lang. Ano na yan? Wala, lima. O, diba? May isda na may igi pa. Makiupo nga ako mga kaed. Okay, merienda tayo ng gasaging guys. Ante, para sa'yo. May kambala. Ako na itong kambala. Tanang saging. Dito kami sa ilalim ng puno at mainit. Harap po. Saging. Hindi mapaklante. Kinuha ko itong kambal guys. Kambala ang anak mo dyan, te. Oo. Pwede ah. Saka chicheria. Mangantay pa. Merinda. Gugit yun. Mainit doon. Dapat nyo na yung... May kwan man. Balat. Merinda tayo guys. Kalahati ko na guys. Tel, merinda kami sama. Just kami ko. Mahinit. At lang hanggang. Kung na yung kwaro, ginaan namin. Hindi na rin. Wala man si Dana. Rebel. Mali nga si Dana. Guys, yung nakuha namin, no? Ay, gusto nila. Nakailang ikot kami ng tipaseng. Ito lang yung nakuha namin. Uriyak la kuha, nasdo. Ako magpakasiraan na nga hindi. Hindi ito may kuwan. Ano yan, magawa ka ng kwan? Magdala akong kaway kung magdala Kanin? ulit dito. Hindi, pakain ko sa rabbit. Kailan? Ito daw. Anong araw yun? Nag-amihang na. Ayun, sarap po. Hindi na uulan. Yung tuyo kung mali ko din. Kalang paso ganyan kape lang.
Kahit siyambuin din sa, siyambuin, malapit na ako yung tuloy nakabiglaan. Ipudot mo lang Yan, shout out muna tayo guys. Shout out po kay Sir Dante Balagtas. Parang malayo na yung Basta camera. mga DFL. Hello po. Hello po. Okay lang naman po. Ito, okay na okay. Hanggang merienda po. Pag-hawag chicheria. Tapos saging. Tantanulong. Yan, shout out din po kay Ma'am Lily Medina from California in South Carolina. Hello po, Ma'am Lily Medina. Hello po, ingat po kayo dyan sa California. South Good morning po. South Carolina daw South guys. South Carolina. Carolina. Hindi South Carolina. Hindi, South Carolina. Meron palang ano. May corrector dito guys. Guys, pasensya na sa mga pronunciation namin. Ay pagbabaliktad mo agad ay dildila namin. Kasinsindaja yan. Hindi namin mabalikan. So, Basta't maawat. Kung ano talang nagsitan, di mo yan nataan. Yan, shout out din po kay Sir Jaime Litaw Jr. from Kuwait at sa anong bili? Anong tamang pronounce ng family Kuwait? niya sa Morong Rizal. Hello po. Hello po. Ay, Sir Jaime kababayan ko Litaw. pala si Dyan. Sir Jaime. From Morong Rizal din po ako, ang aking husband. At kay Ma'am Rowena Abadilla, hello po. Billy Boy, anong tamang pronunciation ng ng Kuwait? Kuwait. Ha? Kuwait daw. Kuwait. From Kuwait. Kuwait. From Kuwait. Hindi pala Kuwait. Hindi ko Ba't siya? Kaya natin Hindi Kuwait. kapukan di Kuwait. Advance happy birthday din po kay Ma'am Lily Medina. Yan, birthday niya sa October 8. At belated happy birthday sa kanyang anak na lalaki. Day niya guys noong September 30, yung anak ni Ma'am Lily Medina. Happy birthday po. Belated happy birthday. Belated happy birthday. And advance happy birthday po kay Ma'am Lily. At sa kanyang sister-in-law sa October 7, si Ma'am Rowena Fas ng Baldwin Park. Hello po, advance happy birthday po sa inyong lahat. Sorry Advance po happy birthday. kung ngayon lang po kami Late nakapag-shout po ang out. aming pagbati. Yan, shout out din po kay kapatid na Antonio Rivera from lokal ng Anan, Florida, Blanca, Pampanga. Hello po. Hello po sa inyo Akala dyan ko sa Florida, Pampanga. Florida, Blanca, Kaya ako Pampanga. Florida. May Pampanga pala sa May Pampanga pala. Hello po kapatid, ingat po dyan. Yan. Ito naman, happy birthday po sa asawa ni Ma'am Christy Fernandez na si Sir Roland Fernandez from Daman, KSA. Happy birthday po! happy birthday Enjoy your po. day po! Sana po ay mag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan. Shout out po kay Ma'am Adelfa Rosales, nanay po ni Bing Fishing TV. Lagi daw siyang nanonood from lokal ng Taguan, Candelaria, Quezon. Yan. Hello po, Hello po sa mga mga kapatid viewers dyan dyan kayo sa Quezon. Hello, Yan, mother. maraming salamat po sa panonood. Yan, shout out din po sa mga hindi po nag-skip ng ads kay Sir Jovel Garcela. Hello po. Thank you po. Thank you so much po. Kilang Guillermo. Thank you so much. Malaking tulong po yan. Yes. Sana wag po kayo Para sa mag-skip ng ads guys para tulong niyo na rin po sa team. Yan, belated happy birthday po kasabihan na ni Sir Charlie Balava na si Ma'am Sofia and Dimpas. Yan, belated happy birthday po, ma'am. Happy birthday. Happy birthday po. Late na po yung pagbati namin. Ano to, Kuya Billy? Oh, Quebec, Canada? Quebec. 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 O di dati, tingnan mo, may tagaturo na kami ng kuanan pag Di ba French? Quebec. Quebec. From Chicago. At Leo Makinis. Machenis. Yan, shout out po kina Pakun, June at Leo Machenes from Quebec, Canada. Hindi naman Quebec. Quebec. Shout out po kay Sir Edwin, kay Cherry Gasa, and kay Ma'am Lucia Flores from Las Vegas. Sin City. Po. Maraming doon casino. Marami daw kasino dyan. Tayo man nagtungkit. Tayo man makitungkit dito. Kasino da. Sino marunong mag-ungguyan dyan? Yan, shout out din po kay Ma'am Jocelyn Samson from California. Hello po. Hello po.
Shout out din po kay Ma'am Gina No West from Canada, from Hello po. Ottawa, Okay na po. Canada. Hello po. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Canada. Kay Manong Bebot. Yan, hello po sa inyo dyan. Sa buong family ni po ninyo dyan sa Canada. Bebot. And shoutout din po kay Lola Mercy. Matagal ko na kayong pinapanood. Ngayon lang ako nag-comment sa inyong mga balasang ko. Dito ako sa Taytay Rizal, pero taga Pangasinan. Shoutout po Ma'am Mercy. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Mercy. Hi, Narod. Ingat kayo dyan. Huwag nga ka no, sabi ni Billy. Yan, shoutout din po kay Sir June Fernando from New Jersey. Hello po, Sir Hello June. po. At syempre kay Sir Gayam Aloha, kay Sir Anonymous Subscriber. Hello po. Hello po. Hello po. Hello po. Sir Anonymous Subscriber. Hello. Kay Sir Rami at kay Ma'am Cathy Culiado. Hello po. Ma'am Cathy. Hello po. Kumusta rin po kay Sir Willie Mendoza from Yeah. Washington. Washington? I think so. Si Sir Willie. Kay Sir Willie po from USA. Hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan palagi. Kay Tita Faithfully, hello po. Hello po. Kay Kay Manong Ed Lopez. Ay nawan. Apo. At kay Sir Ed Santos, kay Sir Jay, at kay Ma'am Weng Damaso, at kay Maylene Karanda. Kay Ma'am Maylin. Yan. Mga masusugid nating ano dyan. Kay may Sir Renato. Ingat po Kay kayo. From Joel Bulacan. Diaz. Yan. Thank you Kay po. Boss TV, ano ba yun? Boss Dale. At syempre kay kay kapatid na Orlando Peralta. Hello po. Yan. Hello po sa ating kapatid na Orlando. Ano? Orlando. Orlando Peralta. Hello sa Team KMA! See you soon! Thank you po. Yes. Ayan guys, bali hindi na kami magtatagal dito sa bukid kasi nga ay may kanya-kanya kaming mga birarin, hindi na mapakali ang puwit ni Auntie Ligaya. Lagi na siyang nakatingin sa langit. Nagkuyom lang ng kunti. Intayon! Intayon, nagkuyuman. Kuna na kadabo sa pagkadaan agad. Intayon tagluto akpay na eh. Ti pangal daw me. Intayon. Bye guys!